Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Tayong mga Pilipino ay kakaiba kung magmahal at magpahalaga sa ating mga kababayan. Naramdaman ko yan lalo na noong nakipagsapalaran ako sa ibang bansa. Nagdadamayan, nagtutulungan at talagang hindi kaiiwanan ng isang kababayan. Subalit paano kung ang kababayan na iyong pinagkakatiwalaan ay ang siya rin palang sasakmal sa iyo sa huli? Paano kung ang kababayang iyon ang magparana sa iyo ng isang kakilakilabot na bangungot na kailanman ay hindi mo malilimutan? Magandang araw, Sir Jupiter, at ganoon din sa lahat ng subscribers ng Kwentong Takip Silim, Sitio Bangungot at dito sa Sitio Pangil. Tawagin na lamang po ninyo akong Mafi, isang tubong Cebu na ngayon ay nakatira na rito sa Qatar. Bago pa lamang po ako sa inyong channel at nang matagpuan ko ito ay hindi ako nagdalawang isip na isulat at ipadala sa inyo ang personal kong karanasan sa kamay ng isang nakakikilabot na nilalang, ang aswang. Opo, aswang. At kung iniisip ninyo na kathang isip lamang sila at panakot lamang sa mga bata, nagkakamali kayo. Dahil ako at ang asawa ko ang mga buhay na patunay na lumalakad sila kasama natin sa mundong ito. Panganay ako sa 5 magkakapatid at pangarap ko noon na mapatapos ko silang lahat sa pag-aaral. Maayos naman ang naging buhay ko noon sa Qatar. Maswerteng napunta ako sa isang napakabait na pamilya. Pero mas naging masaya ako nang makilala ko ang mister ko doon. Isa siyang negosyanteng taga-Qatar. Hindi ko na po ikikwento ang love story namin. Basta noong 2021, ikinasal kaming dalawa. Hindi na niya ako pinabalik ng Pilipinas at pagkalipas lang ng kalahating taon ay nabuntis ako. Naging masaya ang aming pagsasama, subalit dahil sanay ako sa mga pisikal na gawain ay nagsimula akong mainip sa bahay.